Hallelujah. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be the peace, hating triumph over me? Show me Thou ways, so Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Will it be that be shame, hating strife over me? Remember the night that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Would it be that be shame, hating strife over me? The law of the Lord is perfect, converting the soul. That is the morning of the Lord in you, make you wise and simple. For the be desired and to go, it must find good. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey gone. Dance, dance of the Lord around, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. For the beaten side, her dead and gone, it must find good. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey gone. For the beaten side, her dead and gone, it must find good. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey gone. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over again, in the mountain top, the soul in this beautiful celebration. The joy of Yahuwah is outside of the door and seat. Oh, the great King is outside of the door and seat. Oh, the great King. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let blessed be His close name forever, and let a word be free, read His glory. Amen, amen. Amen, amen, amen. He will to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee will I pray. My voice shall know He in the morning. The Lord in the morning, like to read my prayer, and to Thee
and will look up. Oh, how I love Him, how I adore Him. Bumper and my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and who can hold His vanity? Oh, how I love Him, how I adore Him. Bumper and my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and who can hold His vanity? The promised glory, heavenly story, my God and Savior's King, and Jesus is there. Oh, Peter, Angel, whose soul as stranger, and man of soul, tears and down. Good evening, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him. Bumper and my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and who can hold His vanity? Oh, how I love Him, how I adore Him. Bumper and my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and who can hold His vanity? The promised glory, heavenly story, my God who Savior's King, and Jesus is there. Oh, Peter, Angel, whose soul is stranger, and my soul is at good evening. Oh, how I love Him, how I adore Him. Bumper and my sunshine, my holy Lord, the great Creator became my Savior, and who can hold His vanity? Oh, how I love Him, how I adore Him. Bumper and my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and who can hold His vanity? As for me, I'll behold the face and righteousness. I'll be satisfied with no greater light. I want to be just like You, dear Lord. As for me, who behold Thy face. As for me, who behold the face and righteousness, will be satisfied with no greater light. I want to be just like You, dear Lord. As for me, who behold Thy face. Aming Diyos, hinasa mukha mo'y magpaglasda
Pagising ko sana ikaw sigpiling ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo Diyos sa kabanalan mo, Lord, hallelujah. Dakilang Diyos ang hinasa, mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sana ikaw sigpiling ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo Diyos sa kabanalan mo. Come fill my room, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my room, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with peace. Hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with peace. Hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without bread we cannot live, without friends we cannot share, without joy we cannot hope, without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come be my hands, come walk with me. Hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. There are something I'm made at all. There are some things that I can do, but I am sure on this one thing, my God is before I can feel it deep in my soul. My God is real with my soul. My God is real, who yes was the day behold. His love for me, His life will go. My God is before I can feel deep in my soul. My God is real in my soul. My God is real, who yes was
baby, hold His love for me. His life will go. I got a spirit, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be small, who can go on and live be alone. But as for me, how big as far, my God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real, sweet in my soul. My God is real, who He has won, made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, sweet in my soul. My God is real, who He has won and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but I'll be there. Eternally, hallelujah, in what you say. Oh, I'll be there to be with the one. Oh, I will be. Oh, praise the Lord, for He has saved me. I'm free, eternal life. I was not worthy then, for I was considered my destiny then was the burning hell. Lord God, hallelujah. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Amen, hallelujah. In one who say, oh, I'll be there to be where you are, who died for me. Oh, praise the Lord, who He has saved, given eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be where you are. Oh, thy movie. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Halina't sama-sama tayo pawid at pagpuhi sa habang buhay. Siyang tunay. Halina't sama-sama tayo pawid at pagpuhi sa habang buhay. Siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama
tayo mawid at magpuri habang buhay ay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri, glugad hallelujah, sa habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, dalangin kita taas ang pangalan mong hangkas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, dalangin kita taas ang pangalan mong wakas. Sadyang kailangan ko sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabuhon puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at oras ng ating buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo'y minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin mo'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Kung may sarap mawid ang witing maglangin, puso mong iumindan sa tuwa, sa kaligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaamin, nagbubunyay matigit sa langit sa tuwa, sa kaligaya. Mga witing makalangit, ibang ligayang siyahin, hindi kayang lumisan. Anumang witing magsalimutan, buhay ng noon ay nagturusan. Ngunit di mo sila nagsiya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bindag sa tuwa, sa kaligaya. Awiting makalangit, ibang ligayang siyahin, hindi kayang lumisan. Anumang witing magsalimutan, buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit kayo sila ng saya, magmula si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napagkagulo. Ako'y patuloy na piling ko sa Kanya, at kailan may di ko mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay
sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko'y patuloy pa at walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan o doon sa kalagitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panariko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang isang araw, pangarap ko patupad at walang sino pa hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan o doon sa kalangitan at di sa pagharap lamang. Kay gandang tignan ng halaman, kay gandang tignan ang ulap, kay gandang tignan ang ibon na nagliliparan. Pakinggan po ang hagos ng tubig sa patis na nagbibigay ng ibig sa akin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko sa kanila'y may naglalang. Dapat nating pasalamatan. Kay gandang tingnan ng halaman, kay gandang tingnan ang ulap, kay gandang tingnan ang ibon na nagliliparan. Ingat po ang hagos ng tubig sa batis na nagbibigay ng ibig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakita sa arawan. Tulad ko sa kanila'y may naglang. Dapat natin pasalamatan, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman isa. At kung tayo'y magsama, iwaksinan ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa naman sa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan.
We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to the name of the Lord. We come to glorify His. We come to praise. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the victor. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before He depart. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have this victory. Our victory is victory. Hallelujah, I'm free. Jesus can be victor. Glory, glory, hallelujah. His song and for me. Our victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus can be victor. Glory, glory, hallelujah. His song and for me, a victory, this victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. Yes, Lord, and for me, a victory, this victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. Yes, Lord, and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, no my power, and by my spirit send down, Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit send down, Lord. To this mountain shiver, to this mountain shiver, to this mountain, and by my spirit send down, Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit send down, Lord. It's not my mind, no my power, and by my spirit send down, Lord. To this mountain shivering, this mountain, to this mountain shivering, Lord. And by my spirit send down, Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, but Jesus set me free. The devil high on, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad that Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me, I'm on my way to heaven, shout the victory.
I'm on my way to heaven shouting. I'm on my way to heaven shouting. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. But Jesus set me free. The devil high bound. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I've decided to follow Jesus. I've decided to follow Jesus. I've decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. Oh, who word, but give it Jesus. Go take the who word, but give it Jesus. Go take the who word, but give it Jesus. The turning back, I won't turn back. Do not go with me, we still follow. Do not go with me, still. Do not go with me, still follow. The turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi. Tinuro ang umawi. Tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living what Jesus that was life but not serving, following Him high. Living our life was so life. Though it's Jesus gave me all, and nothing is satisfied like Jesus sweet. He makes my heart sing. Walking His ways we have more. Living for this my King. Living for Jesus that was life but not serving, following Him high. Living out life was so life but no. I know it's Jesus gave me hallelujah. And nothing the satisfied Jesus sweet. He makes my heart sing. Walking His ways we have living for Jesus my King. By the faith way more than good. By the faith way today. And it will keep us still rejoicing as the power on thy way. Let the time move on, and the beat move in, and the song ring out, and the joy begin. For without you down, and show who win by the faith way today. By the faith way for the victory, by the faith way today. And it will keep us still rejoicing as the power on thy way. Let the time move on, and the beat move in, and the song ring out. And the joy begin, for without you, it show who in pride faith way. Yeah, mine, Jesus is mine. Mine, red and berry, mine, red and cherry, mine, Jesus is mine. Mine, oh, thy one is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every sample line. I'm trusting the slow divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince, Peace, mighty God, sing. Saving, keeping me from holy shame. This wonderful is my Redeemer. This day, oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands,
clap your hands, tell me that the Lord. See amen, see amen, see amen, tell me that the Lord. See amen, see amen, see amen, tell me that the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me that the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, tell me that the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hands that will go to finance, giving me life, giving me, is giving. Hands that will go to finance, giving me life. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Mom being sad, mom being sad, mom being. It's all over me, oh, mom being sad. Jesus, mom being sad. It's mom being, my soul. Singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing, shouting, for Jesus save me. Some people understanding Jesus save my soul. There's something bumping, bumping, bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is sweet and me. Bless His soul. Bless His soul. Dinay palakpakan po natin ng malakas at sabi ng praise the Lord. And praise the Lord. At dito tapos sa minahal ang mga paparing masayang awitin sa ating pinakamahal pa sa praise God sa moros na minahal ng patuloy sa paggawain praise God. Tuwid ako na sila mamalaman ng awitin at binibigay ang pagkakataon sa ng beloved elder brother June Amarong praise God. God bless you po, ating beloved elder, beloved brother Jan Aquinos, sa pangunguna po ng Joyful, awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo lumako, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa solemn song, tayo po ay magtaas nating mga kamay. Upo, dakilat, mapagpala naman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa hapong ito, sa kalayaan, hallelujah, na ikaw ay sama-sama pa naming pupurihin, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-iingat mo sa amin, na kami po'y pinarating mo ang malawalhati sa iyong banal na gawain, at sa mga anak mo, mahal na Panginoon Jesus, na papunta pa lang sa iyong banal na gawain, hallelujah, ingatan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, provide mo kanilang pamasahe at masakyan, hallelujah, at mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, huwag mo po ipagkait na ipadamayo ito may banal na presensya, mahal na Panginoon, gawin mo lang kung daluyan, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong matamis, banal na presensya, mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin, wala akong magagawa, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ako maasa lamang sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, at sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy lahat ng mga uri, ng mga hadlang sa aming pagpuri, gawa ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, glory to God. Tayo po'y magpuri, mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad
O Diyos, patawad at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad at ako ay linisin. Hallelujah. Oh, Jesus, alam mo ang lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo ang puso ko ayon sa ngalan mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Hallelujah. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad at ako ay linisin.
Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito nakalaan sa'yo. Papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo. Papuring aawitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man
ang mundong kinagisnan. Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Muli sa'yo sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magbago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang wag mo kong pababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Ngunit lang nadama, hindi ko na, hallelujah, ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang mo pababayaan. Hallelujah. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak ng tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang
sa'yo, paalalahanan turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yong sumasamo, bigo sa nais, Panginoon. Hallelujah. Nais kong magbago sa iyong harapan, ako'y tuluyan lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus, Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak na pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka.
dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-isa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo, hallelujah. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakalit. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo,
Ang pag-ibig mo, Jesus, di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka,
at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga
pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba tinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y nalay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin mo lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos
Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak. Hallelujah. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwala. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik.
and righteousness, I will be satisfied. When I awake with a likeness, I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied. When I awake with a likeness, I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will behold thy face. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mo mahalaga. Sa buhay ko ngayon aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan
sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-buksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Ay rami ng mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking pinanili sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa Diyos. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ulakad-lakad, wag umurong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingong, tagumpay ay mayroon. Ulakad-lakad, wag lumingong, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingong, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag niyang diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag niyang diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalakad ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, it's keeping me
alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. All over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. So and Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Comon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo na ating mapakinggan ang mga himala, ang mga kamangha-mangha na gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At ito mga minamahal ay talagang talagang gawa ng ating dakilang Diyos na imagine ang mga talagang wala nang lunas, mga minamahal. Talagang tinanggihan na ng mga espesyalista ng hospital, mga minamahal. Walang kapayapaan sa buhay. Ngunit nung kanilang tinanggap ang ating dakilang Diyos, talagang himala mga minamahal na sila ay talagang gumaling sa kanilang mga karamdaman. Dahil ang sinasabi dito sa aklat ng unang mga kronika ng Kapitulo 16 ng talatay 24 hanggang 25, ang sabi dito, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa gitna ng mga bansa, ang kanyang mga kamanghamanghang gawa sa gitna ng lahat ng mga bayan, sapagkat dakila ang Panginoon at marapat na purihing mainam. Siya rin na may marapat na katakutan ng higit sa lahat na Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang ating talagang iparinig ang mga talagang gawa, ang mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang sa bawat isa sa ating mga kababayan na ito ay talagang mapakinggan, mga minamahal. Amen, na totoo at buhay ang Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangangasiwa, pangunguna ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida. At sa hapong ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Elder June Amaro, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Mario Fernandez, at panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Risa
Briones. Praise the Lord! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga pinagpalang buhay na patutuong mga minamahal at sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo na talagang iyong mapakinggan na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Amaro at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved parents, the Lord, beloved Will Estrada Almeida, at sa ating Mama Dear Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers, dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanilang mahal na anak, Ate Vines Nier, at sa atin po mga live webcast viewers, kung saan kayong dako, mga minamahal, praise the Lord po. At sa mga bisita, welcome po kayo sa panalagawain, midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal, mga kapatiran, baguhan, manodatihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamanghang ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah, na kung dati-rati mga minamahal, talagang inaayawan ko itong porsyon ito mga minamahal dahil nahihiya ako. Ngunit, hallelujah, sa paulit-ulit na binabanggit diyan sa mga tumatayo na, hallelujah, kailangan pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil ang mga patutong ito, hindi atin ito mga minamahal, kundi patutuo ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagkus ginamit lamang tayo mga minamahal upang ipahayag natin ang mga ginawa niya sa ating buhay. Sariluaan ko lamang po mga minamahal, hallelujah, year 2021 mga minamahal, na hindi rin ako na-exempted sa COVID-19 mga minamahal. Hallelujah, na buong akala ko katapusan na yun mga minamahal dahil sa pangsiyam na araw ko po doon sa aming tahanan. Hallelujah, nandyan na alas 12 ng hating gabi na talagang humantong na hirap na ako mga minamahal sa aking paghinga. Sinabi ko sa aking beloved wife na ibaba na yung aking higaan sa aming sala para kung ano man ang mangyari sa akin, hindi na po sila mahirapan na ilabas ako doon. Ibaba nila ako doon sa aming kwarto mga minamahal. At nandyan na dumilim na po yung paningin ko mga minamahal dahil sa sobrang payat ko na. At sabi ko sa aking beloved wife, anong nangyari sa ating mga ilaw na lahat naman mga LED light yan, bakit na para na lang ganon kalakas ang liwanag sa ilaw ng alitap-tap? Sabi niya baka mahina lang ang supply ng kuryente sa Sinpelco. Ngunit nandyan yung kanyang pag-iyak mga minamahal. Ang sabi ko sa kanya, ano man ang mangyari sa akin, hallelujah, kung ito na ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking sarili, basta huwag niyong tingnan kung anong mangyari sa akin, bagus patuloy kayo na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan yung pag-iyak mga minamahal dahil yung aking beloved son nandun din sa Manila. Kahit na uwi siya, hindi rin naman makapasok sa bahay dahil sa protocol na kailangan i-quarantine pa ng 15 days mga minamahal. Ngunit, hallelujah, habang naghihingalon ako mga minamahal, nariyan yung, hallelujah, nagpupuri ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sabi nga, hallelujah, hindi lang tayo sa, hallelujah, kasaganaan tayo magpasalamat, bagkus sa ganyang problema mga minamahal, kailangan purihin, pasalamatan pa rin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Habang grabe na po, hallelujah, hirap na ako sa paghinga, ngunit, hallelujah, hindi ko nakalimutang purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na hirap na ako mga minamahal, ngunit patuloy ko siyang inaawitan, yung papuring awitin na walang hanggang pasasalamat. Kaya grabe po mga minamahal, hanggang sa parang nadilim na yung aking paningin.
Ngunit, hallelujah, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, dahil pati ating mga pastoral workers, mga minamahal, nariyan yung kanilang pagpalo up sa amin, mga minamahal. Hallelujah, kahit na hating gabi, hallelujah, kinukumusta nila yung aking kalagayan. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sabi ng beloved wife, mahina na po, Brother John. Ngunit, hallelujah, nariyan mga minamahal, habang nakapikit ako, hallelujah, hirap na ako sa aking paghinga. Ngunit, hallelujah, nariyan yung kung saan papaling yung aking ulo, biglang may liwanag na, grabing liwanag mga minamahal, na nakapikit yung aking mga mata. Hallelujah, nariyan ganong kalaki sa itlog ng manok mga minamahal. Hallelujah, na kung saan papaling yung aking ulo, nariyan sinusundan yung aking, hallelujah, ulo mga minamahal, yung aking paningin. Ngunit, hallelujah, patuloy akong umaawit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Maging sa huling sandali na aking bubuhay, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Dahil ang buong akala ko, katapusan ko ng mga minamahal, pinapasalamatan ko na ating pinakamahal na Panginoon Hesus kung kukunin niya ang aking hiram na buhay. Ngunit, hallelujah, may layunin palang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, dati-rati, inaayawan kong tumayo dito magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil lagi kong sinasabi na wala akong pasalamat, wala akong pagpapala. Ngunit mali pala yun mga minamahal. Hallelujah, binigyan niya ako ng patotoo. Hallelujah, na ito po'y, hallelujah, nagpatibay sa aking pananampalataya. Hallelujah, sa ministeryong ito. Hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin, ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. 4 na taon na, hallelujah, nakasama niyo pa kung nagpupuri sa ating pinakamahal. Praise the Lord, hallelujah. At yan po'y pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder June Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang kamangha-mangha ang gawa ng ating dakilang Diyos, ng ating beloved kapatid na talagang isa sa talagang tinamaan ng COVID-19, mga minamahal. Ngunit talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, na talagang totoo siya sa ministeryong ito, mga minamahal. Talagang marapat na atin siyang pasalamatan sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At ating wini-welcome po ang ating beloved visitors, mga minamahal. Ating wini-welcome po ang ating beloved Sister Rochelle Sarmiento at beloved Sister Violeta Reyes from Panggalangan, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Hesus at di natin malilimutan ng mga turo at aral ng ating kagalang-galang na mga Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga preachers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nabigyan na naman po ako ng mga pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, isa rin po ako mga minamahal na pinagpala ng mahal na Panginoong Hesus dahil nakakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil po dati po mga minamahal, nandyan po yung
napakahirap ko rin pong akayin po sa ganitong gawain. Napakahirap ko rin po mga minamahal na madala po sa gawain ito po dahil ako po mga minamahal ay sarado rin pong Katoliko noon po mga minamahal. Ngunit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung ako po nakakilala sa gawain ito po mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na meron pong karamdaman gali sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Talagang grabe po ito mga minamahal. Sasabi ko po mga minamahal na grabe dahil buong katawan niya po mga minamahal na halos wala ka na pong mahahawakan, puro sugat yan, galis yan sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. At talagang 1-year-old pa lamang po mga minamahal, siya po di na po nagalis po mga minamahal. Dinala ko pa po ito sa doktor po mga minamahal, sa specialistang doktor na po ang tumitingin. Ngunit ito po mga minamahal ay ito po pansamantalang kagalingan lang po ang natamo ng aking beloved kong anak. Alam niyo mga minamahal, isang araw na naalala ko po ang isang kapatiran po na palagi akong sinishira na dito sa gawaang ito po mga minamahal, anumang klaseng karamdaman ay kayang-kayang pagalingin ng mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, sinubukan ko pong dumalo, sumama po mga minamahal, araw po ng linggo yun. Ang gawain po mga minamahal ay sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Doon po ako nasave po mga minamahal. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat po mga minamahal, sa mga awitin lamang po mga minamahal, talagang naramdam ko po presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa mga patotoo po mga minamahal, mangha po ako sa mga hinahayag nilang mga patotoo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos banal na gawain po mga naman, tunay po mga minamahal, sa mga napakinggan ko pong mga patotoo, nagkaroon ako ng pananampalataya, kaya agad-agad po ako nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, and sana pagkatapos ko pong nabautismo sa tubig, talagang napakagaan ang aking pakaramdam. Nansan po mga minamahal, grabing kagalakan. At talagang nansan dumadalo po ako ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po sa aking pagdalo po, wala pa pong isang buwan po akong dumadalo sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pangunat panalangin po ng ating malapastor po. Ang karamdaman po ng aking beloved kong anak na talagang ito po ay grabe. Punong-puno po ito, hallelujah, ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ansan din po yung mga minamahal na ang himala rin po sa akin po mga minamahal, 2004 po mga minamahal. Ako po'y nakunan po mga minamahal at nag-bleeding po ako isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan po na talagang dumating na rin po yung nanghihina ang physical kong pangangatawan. Ngunit dito sa gawa ito po naalala ko po mga minamahal na talagang nandiyan manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dumalo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ansan po yung ginawa ko po mga minamahal, nanghihina ako, subalit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ng pagdating ko po dito, talagang nansan yung pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, maya-maya po mga minamahal, dito rin po mismo po sa may CR po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Alam niyo po, tunay po na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Pangunat panalangin po ng ating malapastor po mga minamahal, yung pitos na yan na bulok na po mga minamahal. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, at talagang hallelujah. napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ma-share ko lang din po mga minamahal, noon po mga minamahal, grabe rin po mga minamahal ang pag-uusig sa akin po mga minamahal. Dahil ako po yung unang-unang nakakilala po. Isa po mga minamahal na grabe pong halos lahat po umuusig sa akin. Isa po pamangkin ko po mga minamahal na grabing pag-uusig niya po sa akin po mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po inaasahan po mga minamahal. Alam niyo po sa pagbibigay ay talagang susi po talaga ng pagpapala po mga minamahal.
Alam niyo po, yung pamangkin ko na yun na grabe pong mag-usig po sa akin po, mga minamahal. Hallelujah. Siya po ay nakarating ng ibang bansa po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, nung pag-uwi niya po dito, mga minamahal, hallelujah. Nagbakasyon po siya dito po, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, nung pag-isip ko po ng umaga, dahil hindi ko rin alam na dumating yung pamangkin ko na yan, talagang wala pong imposible talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit pusong bato ka, kayang-kayang palambutin ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, grabe po mga minamahal, dahil sabi niya, Auntie, sabi niya po, mama na mahal, pumunta kayo sa bahay, dalhin niyo isang sakong bigas. Hallelujah. Buhatan niyo isang sakong bigas. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, di ko alam kung mapaiyak ako. Sa grabing kagalakan ko po, dahil hindi ko po talaga inaasahan po, mga minamahal. At napakabuti ng ating pinakamamanapain na Jesus na ang pagbibigay po talaga ay talagang susi ng pagpapala. Dahil po mga minamahal, maliit man umalaki, talagang kailangan po natin ibigay sa mahal na Panginoong Jesus dahil wala kang aasahan. Bahala na ang mahal na Panginoong Jesus. Dahil po, nasasabi ko yun mga minamahal, dahil noon po talagang wala po kaming tahanan. Kami pinakikitira lamang po, mga minamahal, ngunit sa habag ng mahal na Panginoon Jesus. Yun ay na pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Baging sasakyan po, mga minamahal, dati po, madalas po kami maglakad noon. Minsan may ginagamit, sumasakay po kami, may nagpapasakay po, hallelujah. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Dahil pinagkalooban din po kami na sarili naming service, masasakyan patungo sa banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po. Magmula sa pinansyal, material, pisikal, alatigit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at siya po ay sundan ng ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhating, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ang ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida at hindi inaalala minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat kong minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating banal na gawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po ni minamahal, dahil po sa kanyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal,
na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain, minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbibigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain, minamahal, lalong-lalo pagka-weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga dikayayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating paggawain, taon, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagawain, taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yan po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Na wala Praise pong the anuman Lord. nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng Desember nun, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din ay, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Na wala Praise the pong Lord. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakaloob din po sa kanila, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa kapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang napakahalaga sa ating dakilang Diyos ang tunay na pagsamba, mga minamahal, at sa ating buhay ay nakita ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin ang tunay na pagsamba. Na ano ba ang hinahanap ng ating dakilang Diyos? Na hinahanap ng ating dakilang Diyos ang mga tunay na sasamba sa Espiritu at sa katotohanan. At nung tayo ay nandito, mga minamahal, na talagang sinasamba natin ang ating dakilang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan, ano ang mga sumunod na pagpapala ginawa ng ating dakilang Diyos? Tayo ay pinagaling sa ating mga karamdaman, tayo pinag-ingatan, mga minamahal, at tayo ay binigyan ng kapayapaan sa ating buhay. Kaya sa ating buhay talagang napakahalaga sa ating buhay ang tunay na pagsamba sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Tayo na po idadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones and beloved Jesus Finest Generation Choir. Please prepare. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang hapon na po sa ating lahat.
Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang ako po ay makapagpasalamat sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati po ang buhay po talaga namin ay walang kapayapaan. Dahil po ang aking beloved husband po ay punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Andiyan po ang walang katapusang pakikipag-inuman, pagbabarkada at kung ano pa pong bisyo. Subalit mga minamahal, lingid po sa aking kaalaman, siya po ay isa ng binyagan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. And that time po ako po ay isang binyagan na rin sa isa pong Trinitarian Church dito rin po sa dako ng San Carlos. Bagamat andyan po yung palagi ko pong pag-aaya sa kanya na dumalo po dyan, ayaw niya po talaga at sinabi niya po sa akin na isang araw daw po ay dadali niya po ko sa isang tunay na banal na gawain na kung saan daw po ang Diyos ay buhay. Subalit ayun mga minamahal, andyan po napatuloy po siya sa kanyang bisyo hanggat di pa po siya nanumbalik dito. Subalit isang araw po andyan po na tinawag na po siya muli na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ginawa niya po noon, ako po ay kanyang in-encourage na hanapin ko po yung lugar na ito dito po sa dako ng Mamarlao. Andiyan po yung aking pagre-resist that time mga minamahal, subalit talagang pinilit niya po ako na hanapin ito at baka daw isang araw makasama ko po siyang dumalo dito. At yun nga po mga minamahal, dahil po sa kanyang pag-i-insist, hinanap ko nga po itong gawain na to at ito naman po yung aking nasumpungan. At alam niyo po mga minamahal, after 1 week or 2 weeks po, andyan na po na nakasama ko po siyang muling bumalik sa gawain na to. At alam niyo po mga minamahal, mula po sa araw na yon hanggang sa mga oras na ito, tunay na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kapayapaan pong kay tagal naming hinintay. Mula po sa oras na yun, mula po sa araw na yun talagang tunay na inalis ng ating pinakamamahal ang kanyang mga bisyo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa patuloy na pagdalo po at pananambahan. Andiyan po na ako po ay natutong magsuot ng kabanalan dahil po noon mga minamahal talagang nahihiya po ako magsuot ng mga palda at mga bestida dahil hindi ko po ito nakasanayan. Andiyan po ako ay nagpapantalo, t-shirt po ako, nag-short, subalit po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay natutong sumunod sa kanyang kalooban, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako man din po ay hindi naging ligtas po sa COVID-19 noong 2021 kung saan po kasagsagan ng pandemic, mga minamahal, andyan po na akala ko pong aking buhay ay magwawakas na noong mga panahon na yun dahil talagang umabot na po sa sukdulan ng aking kahirapan sa paghinga at talagang hindi na po ako makapagsalita noon, nanlalambot na po ako mga minamahal, subalit itinuro po sa atin dito na tayo po ay matutong humingi ng tawad sa ating Panginoon, humingi po ng tawad at magpuri po sa Kanya sa kabila ng ating mga pagsubok. Andyan po mga minamahal na ako po ay nagkulong sa aming silid, nanampalataya na ako Kanyang pagagaling. At tunay po mga minamahal, ako po ay Kanyang unti-unting pinagaling, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa pag-aaral ng aking mga anak. At bagamat hindi po karapat-dapat, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Risa Briones sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, hanapin ninyo ako at ako'y inyong masusumbungan. Amen. Di po ba sa ating buhay mga minamahal na talagang nung time na talagang ba't tayo ng karamdaman, walang kapayapaan, talagang punong-puno ng bisyo mga minamahal. Ngunit nung time na ating hinanap, tayo ay lumapit sa ating dakilang Diyos, tunay na pinagaling ang ating mga karamdaman at tayo ay binigyan ng kapayapaan. So sa ating mga beloved viewers na baguhan, ang gagawin lang natin ay hanapin ang ating dakilang Diyos at siya ay ating masusumbungan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at yan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
patotoo. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. O cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Spiritong banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah.
Beloved Choir. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. At ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya tanawin ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. At talagang ang ating dakilang Diyos, talagang lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Ang pinakmataas na pagpupuri, pagpapasalamat, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Weldes Rada Almeda. Hallelujah. At ganoon din ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangnasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila po mahal anak, kay Ate Vines Nir. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating beloved brethren, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw and praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po na tayo lubos sa pinagpala muli ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Na tunay minamahal na talagang tayo po minamahal ay dadako na kung saan ito ay pagpapaliwanag ng pagbibigay. Na kung saan ito ay talagang kapag ito naririnig ng mga Kristiyanong lubos na pinagpala, grabing kagalakan. Sapagkat ang kagalakan ay masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, may masaganang pagpapala. Talagang ito'y sinabi ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang lahat ng nakasubok, minamahal, talagang ang mga Kristiyano, minamahal, na nakasubok, talagang hindi tumitigil at kailanman hindi tumigil ang Diyos magpala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating bubuksan, minamahal, ang ating mga banal na kasulatan. Hallelujah. Sabi po nga po, minamahal, dito sa aklat ng Deuteronomio. Hallelujah. Kapitulo 11, ang talata po ay 26 hanggang 28. Ganito ba nasasabi? Narito, nilagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa ay kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi
lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal ang mga pagpapalang ito, minamahal ang mga bersikulo ito, malimit na nating naririnig. At tunay minamahal, talagang pinauulit-ulit minamahal sa tuwing pagpapaliwanag ng pagbibigay. Ngunit ito'y talagang nais ulit-ulitin, nais ng dakilang Diyos upang ang kanyang mga anak ay talagang hindi malihis. Dahil ito'y grabing pag-ibig ng Diyos. Ayaw mawala sa piling ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil ito'y talagang grabe minamahal. Kung ating makikita mamaya minamahal, ito'y talagang grabe minamahal. Nandun minamahal talagang ito'y isa sa talaga sa mga proseso ng ating kaligtasan na dapat nating gampanin minamahal, na ating gawin minamahal. At tunay minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, kung tayo maging masunurin minamahal, nandun minamahal talagang hahabulin ka ng pagpapala. Talagang ito'y pipiliin mo talaga. Kaysa mapahamak ka rin lang, minamahal, sa mga bagay na wala namang kabuluhan, minamahal. Sabi nga po, minamahal, dito sa Deuteronomio, Kapitulo 28, ang talata po ay 1 hanggang 2. At mangyari kung yung didinggi na masikap ang tinig ng Panginoon yung Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung yung didinggi ng tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang aabot sa iyo. Dahil sabing grabe mga pagpapala talaga. At kung saan minamahal, hallelujah, sa ating mga pagsunod minamahal, tunay minamahal, nandito talaga minamahal ayon sa Malakias minamahal. Nandito ng kompletong paliwanag minamahal kung anong plano ng Diyos sa atin. Na talagang walang ibang ninais ang Diyos kundi ang ikabubuti ng kanyang mga anak minamahal. Ayaw niya minamahal na mapariwara, ayaw niya mapahamak ang kanyang mga anak. Nais ibuhos ng Diyos ang grabing pagpapala sa kanyang mga anak. Nais na talagang pagpalain. Hallelujah. Grabe ang pagpapala ng Diyos. Ang kapangyarihan ng Diyos ay unlimited. Ang kayamanan ng Diyos ay unlimited, napakarami minamahal. Ngunit ayaw niya minamahal na talagang ang kanyang mga anak ay mapahamak. At nais ng Diyos na talagang kanyang mga anak talaga ay maaralan, talagang mapuno ng kaalaman, minamahal, hallelujah, upang talagang hindi mapahamak. At kanyang ibubuhos talaga mga grabing pagpapalang ito. Kaya nais ng Diyos na masunod, lalo ng katapatan sa pagbibigay. Sabi nga po ng Malakias 3:7 hanggang 12, Kapitulo 3, ang talata po ay 7 hanggang 12. Ganito po sinasabi, mula ng karawan ng iyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mahukbo. Ngunit yung sinasabi, sana kami manumbalik, na nakawan baga ng tao ang Diyos, kayo may inyo akong ninanakawan. Na ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, sana ka namin ninakawan sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Tignan natin manamahal. Ating talagang nanakawan ng Diyos sa ating hindi pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi tandog. Kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako sa mga bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Tingnan natin, grabing pagpapala. Hallelujah. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bungad sa di panahon ng inyong mga puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mahukbo. At tatawagin kayo ng lahat ng mga bansa na mapalad sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dito minamahal sa Malakias, minamahal talagang kumpleto ng paliwanag ng Diyos at kung ano ang plano ng Diyos. Nandito minamahal talagang, nandito maging bunga nito kung hindi tayo maging masunurin, minamahal. Talagang nandito, talagang inilaan talaga ng Diyos ang grabing pagpapala sa kanyang mga anak. Ngunit talagang kinakailangan talaga natin magtapat. Dahil nga ang ating Diyos ay tapat, gusto ng Diyos like Father, like Son. Nais niya na dahil ang tapat ng Diyos, nais din na mahal Panginoon na tapat ang kanyang mga anak. Kaya talagang tinuturuan ng dakilang Diyos ang kanyang mga anak at magbubuhos ng grabing reward. Kapag ka naging tapat ka, grabe ang reward ng Diyos. Ibubuhos niya ang grabing pagpapala at walang sapat na silid na kalalagyan, minamahal. Talagang kung tayo manatiling tapat sa ating dakilang Diyos. Huwag nating gayahin, minamahal.
Hallelujah. Na kung saan minamahal at wag nating gayahin minamahal yung isang apostol minamahal, na kung saan minamahal, ito'y grabe minamahal. Kaya pala madaling pasukin ka ng kaaway kapag ka hindi ka gumagawa at nung minamahal, hindi mo ginaganap ang kalooban ng Diyos, madali ka pa talagang pasukin ng kaaway para sirain ang buhay mo, para guluhin ang buhay mo. Kaya ganito lamang din pala nangyari, lalo na sa isang apostol na si Judas Iscariote, minamahal. Ating basahin minamahal dito sa aklat ng 1, Kapitulo 12, ang talata po ay 6. Ganito pa sasabi, ito'y sinabi nga niya, hindi sapagkat ipinagmamalasakit niya ang mga dukha, kundi sapagkat siya'y magnanakaw at yamang nasa kanya ang supot ay kinukuha niya ang mga doon inilalagay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan nyo minamahal, habang noon pala minamahal, si Judas Iscariote minamahal, habang iniikot ang offering cloth, ang ginagawa niya minamahal, dinudukutan niya ang offering cloth minamahal. Ito'y kaparehas na rin ng hindi pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi tando. Kaya tignan natin minamahal, talagang nung tumagal minamahal sa malimit na ginagawang ganito minamahal, talagang siya pinasok ng kaaway. Ganito rin tayo minamahal. Kaya marami sa ating mga minamahal na kapatid minamahal, talagang nung hindi ipinagkaloob ang ikasampung bahagi tandog, nandun sila na paalalahanan. Nandun sila minamahal ay talagang nandun na may talagang may kapalit minamahal. At talaga ito'y grabe minamahal, mas kulang pa yung ating nakuha minamahal. Marahil sa minamahal, dahil ng Diyos, alam ng Diyos kung ano ating mga pangailangan. Ngunit minamahal, sabi ng Diyos, para lubos kang pagpalain, alam ng Diyos ang ating mga pangailangan. Ngunit ang talagang nais ng Diyos, magtapat ka kahit sa maliit at grabing pagpapalain ka ng dakilang Diyos. Talagang ito'y sinasabi minamahal. Kaya nga po minamahal, sabi dito minamahal, sabi ng Lucas 22:3, at pumasok si Satanas kay Judas, na tinatawag na Iscariote, na kabilang sa 12 minamahal. Hallelujah. Nakita natin minamahal, madali siyang pinasok ng kaaway. Kaya mahirap minamahal. Kapag tayo minamahal ay hindi magtatapat sa dakilang Diyos, ito ang mangyayari sa atin minamahal. Talagang mahirap na bagay minamahal. Kaya wag natin pahintulutan na sirain ng kaaway minamahal ang ating mga buhay minamahal. Nandun minamahal sa itong pagsunod na to, talagang ito'y kinalulugdan ng dakilang Diyos. Marami na sa ating mga minamahal na kapatid na talagang patuloy nagtapat sa dakilang Diyos, kahit minsan wala na talagang hindi tinignan kung anong pangangailangan nila. Minsan talagang nandun minamahal, lalo na po yung ibang grabing kagalakan, na talagang sila nagbibigay ng kanilang mga first fruit minamahal. Nandun minamahal, talagang grabe ang Diyos, hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay. Talagang sila nagkaloob ng kanilang first fruit, talagang sakripisyo, kahit wala na makain. Ang mahalaga, maipagkaloob sa ating pinakamamahal Panginoon yung kanilang first fruit, minamahal. Yung kanilang unang sahod, minamahal. Maging sa mga bunga ng ating mga halamanan, minamahal. Marami sa ating mga minamahal ng kapatid, grabe ang Diyos. Talagang siksik, liglig kung magpala, minamahal. Pinagpala sa material, pinagpala sa spiritual, lalo tigit pinagpala sa physical. At yan naman ay talagang grabing pag-iingat ng Diyos. Kaya hindi natin mababayaran ang mga bagay na minamahal. Kaya huwag natin minamahal, paintulutan ang gawa ng kaaway. Kaya ating ipagkaloob ang ating kasampung bahagi tandog. Dapat nasa bahay pa lamang minamahal, yan ay nakaredy na. Sabi ng mahal na Panginoon, pag napagkakatiwalaan ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka sa malaki. Kaya ang ating pagkakaloob ng mahal, ito'y hindi sa malaki o sa maliit. Kahit maliit na bagay, dapat talaga nakatabi na. At bago dumating ang banal na gawain, ito'y bitbit na natin at talagang dadalhin na po natin sa banal na gawain. Tunay po minamahal, ay yan ay pag ganyan po ang attitude natin minamahal. Talagang grabe ang pagpapala ng Diyos. Lalo tigit, magmamana tayong sigurado ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya minamahal ating pong ihanda yung ating mga pagkakaloob ng mahal, hallelujah. Tunay, palagi nating sinasabi minamahal, laging times point to anumang pagpapala natin tinatanggap. Yan man ay padala ng ating mga loved ones galing abroad na pagpapala sa atin. Yan ay ating mga sahod minamahal. At kung tayo magkakaloob minamahal, huwag sa mga balanse ng ating mga utang. Talagang sa gross ang computation. Kung halimbawa, meron kang sahod minamahal na 10,000 at i-multiply mo yan sa calculator mo, sa cellphone, times 0.2, ang lalabas dyan minamahal ay 2,000. Yan ay pagkaloob mo sa Diyos. Huwag mong panghinayangan yung 2,000 minamahal. Ayan ay talagang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y nasubukan na po namin na grabing pagpapala. Ito po'y hindi pagpapahirap ng Diyos. Sana kung hindi sana totoo to, ang inyong likod matagal ng bangkay, matagal ng patay minamahal. Ngunit hanggang ngayon, buhay pa rin at lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Ngunit sabi nga, minamahal, hindi ka paghihirapin ng Diyos. Ito'y bagkus, nais ng Diyos na tayo pagpalain. Kaya huwag panghinayang, minamahal. Sa ating lalong mga inaaning, minamahal, kung halimbawa 10 kaban ng ating mga inani, may 2 kaban dyan ang pinakamamahal na Panginoon. Kung sa 40 kaban, hallelujah, at tunay po na kay lubos sa pinagpala, may 8 kaban dyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lagi natin ipagkaloob, minamahal, sa ating mga anak, sa hayupan, lahat. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang kunin lamang natin yung ating mga bahagi, sabi ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil lahat ng pagpapalang meron tayo ay galing sa Diyos. Ang totoo dyan, sabihin ng iba, pinagtrabahuan ko naman to, lahat ginawa ko to, galing to sa pagod ko. Hindi po yan totoo, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, lahat ng bagay ay galing sa Diyos. Kahit anong sikap mong magtrabaho, kahit anong sikap mong gumawa ng mga bagay-bagay, kung hindi ka pagpalain ng Diyos, walang-wala kang magagawa. Sabi nga ng Biblia, kung pag ikay malayo daw sa Diyos, wala kang magagawa. At lalo't higit, ito'y grabe dahil tayo nasa ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo't higit dapat magtapat tayo at talagang makikita natin ang grabing kabutihan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng mga pagpapala, minamahal, maging sa pera mga pananalapi, lahat, halaman, hayop, minamahal, lahat parangalan natin ng ating dakilang Diyos. Yan ay grabing isang katapatan pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi minamahal, lagi sabi natin, lagi i-multiply ng calculator. Kahit may butal-butal man yan, pag kinalculator natin yan, laging times 0.2. Halimbawa, 1,122, i-multiply mo yan sa calculator, times 0.2, lalabas ang kabuuan niya minamahal. Mas maigi na minamahal na magbigay tayo ng sobra kaysa kulang. Hallelujah. Yan ay mga grabing pagpapala minamahal. Laging sinasabi nga po minamahal yung maaaring magtanong iba, nabasa natin, ika-10 bahagi lang. Ngunit ito'y may handog talaga minamahal. At sabi ng ika-10 bahagi, 10% plus another 10%, yan ay in-interpret ng man of God, na talagang nung maraming nagtiwala dyan at sumunod minamahal, grabing pagpapala. Katumbasan natin ng another 10%. Kaya to make it 20%. Ngunit kung grabe ang pag-ibig mo sa Diyos, pwede mong gawing 20%, pwede mong gawing 30%, 40%, 50%. Depende sa'yo kung ano yung nararamdaman mong grabing nag-uumapaw sa grabing pag-ibig sa Diyos. Pwede mong lakihan ng lakihan. Yan ay talagang, sabi nga, hindi natin mahigitan ang Diyos sa ating mga pagkakaloob ng mahal. Mas higit mapagkaloob ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At atin na po minamahal ihanda yung ating 10 bahagi tandog. At ito po'y panalangin ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, upang lubos po tayong pagpalain na
Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, manamahal. Ang Diyos po magpala sa inyo, manamahal. Hallelujah. At mga minamahal, tayo po dadako na po, manamahal, sa pinakamahalagang bahagi ng banal na gawain. Ito po ay pag-aaral ng salita ng Diyos, manamahal. Atin na pong ihanda, manamahal, yung ating lapis, ballpen, papel, manamahal, at lalo digit yung ating Biblia, manamahal. At tayo po na po tumayo, manamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos na ating pinagpalang mga aral. Amen, praise the Lord. Tumayo po tayo, manamahal. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother, Deo Rodriguez. Amen. At tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Amahan Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, malapay noon. Hallelujah, sa paglangit mo sa bawat yugto. Hallelujah, na ang banal na gawain sa katatapos lamang po malapit na pag-aawitan ng mga pinagpalang mga awit. Hallelujah, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung binuos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami malapit noon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa tron ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi, mga nagawa na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa aming makainaan, napi mong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong panglingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapit noon, wala po akong kakayanan, wala po akong magagawa. Ikaw po maglangis sa iyong banal na salita, maging abang lingkod, langisan mo po malapit noon, at buksan mo po mga pangunawa kaisipan na matagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. At sa pangalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elders, mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, at ating kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines niya. At sa ating pong minamahal mga bisita, ating pong mga minamahal na beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong basahin mga minamahal, dito po sa aklat po ng Lucas 12, talata po ay 5. At isunod po natin ang basa, ikalawang Tesalonica, kabanata 1, talata ay 8. Lucas Kapitulo 12, versikulo po ay 5. Ganito po ang pagkasabi, "Datapuat ipinapauna ko sa inyo kung sino ang inyong katatakutan. Katakutan ninyo yaong pagkatapos na pumatay ay may kapangyarihang magbulid sa impyerno. Tunay sinasabi ko sa inyo, siya ninyong katakutan." Praise the Lord. Ikalawang Tesalonica, kabanata 1, talata po ay 8. Ikalawang Tesalonica po,
Ako na lamang po magbabasa, God bless po. Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, paglilingkod na may takot sa Diyos. Amen. Paglilingkod na may takot sa Diyos. Amen. Noong linggo, mga minamahal, ating pong napag-aralan, mga minamahal, na hindi po dapat tayo makipamatok. Amen. At kung anumang ipinag-uutos sa atin, ng nangangasiwa sa atin, mga minamahal, mga beloved children, amen, ay ating pong susundin, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po ay ikabubuti po natin. Kung meron pong ipinapaiwas sa atin, ipinapa-unfriend, mga minamahal, amen, ito po ay ikabubuti po natin. Bakit po, mga minamahal? Dito po sa 2 Korinto 11:3, ngunit ako'y natatakot baka sa anumang paraan kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan ang inyong walang malay at malinis na pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Amen. Yung nakikita natin, mga minamahal, amen, hindi na po nagiging pagpapala, amen, concern talaga sila, mga minamahal. Nagmamalasakit lamang po sila sa atin, mga minamahal, amen. Ayaw nila tayo mapasama. Bakit po, mga minamahal? Kung yung ating kapatid, mga minamahal, iba na yung kanyang pag-iisip. Wala na sa tamang pag-iisip, mga minamahal. Amen? Natatakot sila na baka yung ating malinis na pag-iisip, yung ating malinis na puso ay madumihan, mga minamahal. Ayaw nilang madami tayo, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, amen, hindi ibig sabihin itatakwil na po, mga minamahal. Amen? Atin pa rin po silang ipapanalangin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Balik po tayo, mga minamahal, amen, sa paglilingkod na may takot sa Diyos. Amen. Iisa lamang ang dapat nating katakutan. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, lumikha ng langit at lupa, mga minamahal, may kapangyarihan, sinasabi ng ating binasa, na pagkatapos pumatay ng ating physical na pangatawan, mga minamahal. Amen. Yung ating physical, amen, pagkatapos na ito, mga minamahal, ay may kakayahang pumatay ang mahal na Panginoon. Totoo yan, may kapangyarihan ang mahal na Panginoon. At may kapangyarihan din ang ating dakilang Diyos na magbulid sa dagat-dagatang apoy. Para kanino, mga minamahal? Doon sa mga hindi nagsisikilala, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, naghihiganti ang mahal na Panginoon. Amen. Sa ayaw maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga kababayan, mga minamahal, amen, na binulag na ng kaaway ng sanlibutan ito, mga minamahal. Amen? Binulag, amen, ang kanilang mga kaisipan, mga minamahal, sa buong katotohanan. Amen. Mga ating mga minamahal, mga bisita. Amen. Kayo pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat narito po kayo. Amen. Pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Ito po'y kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi sa ganang atin kung bakit tayo narito, kundi sa habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sinabi, mga minamahal, sa hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo, hindi sumusunod sa ipinangangaral. Amen? Hindi sumusunod doon sa turo at aral ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved mama dear, beloved pastor, beloved ordained preacher, mga nangangasiwa sa atin, hindi sumusunod, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, amen, naghihiganti ang mahal na Panginoon. May kaparusahan na naghihintay sa mga taong ito, mga minamahal. Amen? Kahit pag sinabi, mga minamahal, katakutan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, magseryoso tayo, mga minamahal. Amen? Hindi po biro, mga minamahal. Amen? Yung kaligtasan na ating pong ipinagtatrabaho, hindi po ito biro, mga minamahal. Amen? Kailangan tayo, mga minamahal, magtrabaho. Amen. Work out your own salvation with fear and trembling na sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Sumunod lagi sa mga utos ng nangangasiwa sa atin. Sumunod sa mga utos, amen, ng nakatataas sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi porkit bata, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, matanda sa spiritual, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang ating dakilang Diyos may kapangyarihan sa mga bagay na ito.
may kapangyarihang magligtas, at may kapangyarihang magbulid sa dagat-dagatang apoy. Kaya kailangan natin mga minamahal dumalo ng 3 beses sa gawain ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, 3 times a week dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan ng 10 bahagi at handog, humayo, mga minamahal, amen? Humayo, amen? Magdala ng kaluluwa sa banal na paanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Mag-ayuno, magpuri, manalangin, lahat ng ito, mga minamahal, kailangan nating isagawa. Amen? Utos po ito ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? At hindi basta-basta mga minamahal, amen, na tayo'y narito lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagdalo natin, okay na lahat, hindi po. Kailangan pagdalo po natin sa gawain ng mahal na Panginoon, talagang seryoso, mga minamahal. Wala tayong ibang nasa isip, mga minamahal. Amen. Yung ating isip at puso, mga minamahal, kailangan nasa mahal na Panginoon. Ang iba po kasi sa atin, mga minamahal, narito yung kanilang katawan. Amen. Subalit yung kanilang puso at isip nasa labas, mga minamahal. Hindi po ito yung uri ng paglilingkod na hinahanap ng ating dakilang Diyos sa bawat isa atin. Kailangan tayong may takot, mga minamahal. Amen? May takot sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na sa tuwing tayo dadalo sa gawain ng malapenon, talagang tayo magsumamo, mga minamahal. Amen? Umiyak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magsisi sa lahat ng ating mga pagkukulang. Sa lahat ng ating nagawa, mga minamahal. Amen? Yung ating mga kahinaan natin na bibigyan sa mga oras, di po natin nababantayan yung ating mga sarili. May mga oras na tayo nagkakasala, hindi natin alam, mga minamahal. Kaya sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, tayo po'y magpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Humingi tayo ng tawad sa ating dakilang Diyos. Na tayo magsikap talagang maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Na huwag tayong pumayag na hindi maramdaman, mga minamahal, na basta lamang dumalo pag uwi, mga minawala, mga minamahal. Kapag hindi natin naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, baliwala ang lahat, mga minamahal. Sayang lang yung ating mga pamasahe. Sayang yung shampoo ng ating pong ginamit, pang shampoo, mga panligo, mga sabon, mga tubig, mga minamahal. Amen. Sayang lang din, mga minamahal. Amen. Yung mga pagising natin ng umaga, pagdating pala sa gawain ng malapenoon, hahanap na tayo ng ating kakwentuhan. Amen. Hahanap na tayo, mga minamahal. Yung upuan natin, mga minamahal. Amen. Pupunta na tayo doon sa may yung ating mga sinasabing katropa, kagrupo, mga minamahal. Amen. Kaya sinasabi, bawal ang over-familiarity, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya kailangan dumalo 3 times a week, mga minamahal. Amen. Ang iba, mga minamahal, amen, masama ba? Sinabi po nila, nangatwiran pa. Amen. Masama bang isipin ang kabutihan ng aking mahal sa buhay? Hindi po masama, mga minamahal. Amen. Hindi po masama yan, mga minamahal. Amen. Alam po ba natin, mga minamahal, na kapag inuna natin ang ating mga trabaho, hindi sinasabi ng abang lingkod na huwag ka nang magtrabaho. Huwag na tayong magtrabaho. Huwag na tayong mag-aral, mga minamahal. So, sinasabi ng banal na kasulatan, unahin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal, kailangan narito tayo, mga minamahal. Amen. Nung una bang tayo may karamdaman? Nung tayo ba'y hikaw sa buhay, wala tayong mga trabaho, wala tayong pinagkakakitaan? Amen. Naging mabuti ba yung ating mahal sa buhay? Naging mabuti ba yung ating buhay? Hindi po, mga minamahal. Amen. Puspus tayo ng karamdaman. Nakahiga tayo sa banig. Yung ating pamilya wasak, mga minamahal. Amen. Nung pinagpala tayo ng mahal na Panginoon, binigyan ng trabaho, binigyan ng pagkakaitaan, binigyan ng ng negosyo, tapos sasabihin natin, masama ba? Amen. Ang isipin. Amen. Nagkaroon na tayo ng pride, mga minamahal. Nagkaroon na tayo ng pagmamalaki sa harapan ng mahal na Panginoon.
Hindi natin inisip, mga minamahal. Amen. Nakalimutan na natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Alam niyo po ba, mga minamahal, kapag nagkaroon na tayo ng pride, mga minamahal, umalis na tayo sa ating mga tungkulin bilang mga awit, bilang elders of the church, beloved workers, mga minamahal. Amen. Beloved instrumentalist, ibig sabihin, nakalimutan na natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Kung laging nasa isip at puso natin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, yung ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi natin iiwanan kung anuman tungkulin meron tayo. Bakit, mga minamahal? Amen. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sa kabutihan na ginawa sa atin, na tayo dati-rati punong-puno ng karamdaman, may sakit sa puso. Amen. Tinaningan ang buhay ng doktor. Sinasabi ng doktor, 1 linggo na lang ang buhay. Subalit nung mabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, amen, yung sinasabing 1 linggo, may sakit sa puso, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ilang taon nang lumipas, 15 years, 10 years nang lumipas, narito pa rin naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa kanyang habag, sa unang lalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Nasaan na, mga minamahal, yung ating mga pangako? Amen. Nawala na yung ating mga pangako, mga minamahal. Nakalimutan na natin kung gaano tayo kamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, parang nagmalakit pa tayo sa ating dakilang Diyos. Parang ang mahal na Panginoon pa ang may utang sa atin, mga minamahal. Dapat lamang na tayo'y iligtas, mga minamahal. Na dapat lamang tayo po ay maglingkod sa Kanya, na dapat lamang natin siyang papurihan. Dapat lamang, mga minamahal. Amen. Walang utang sa atin ang mahal na Panginoon. Parang iniisip natin, mga minamahal, bakit nasabi ng abang lingkod, mga minamahal? Sapagkat tayo, mga minamahal, lumiliban tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Minsan, late na tayo dumating sa gawain ng mahal na Panginoon. Para bang ipinagpapasalamat pa ng mahal na Panginoon sa atin na, salamat anak, at kahit papano nakadalo ka. Para sinasabi natin, mga minamahal, mahal na Panginoon, buti nga, nakadalo ako eh. Amen. Nagmamalaki tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Wala na tayong takot sa mahal na Panginoon. Ito yung mga bagay na hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Yung may takot sa Kanya. Lagi siyang dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi lang dumadalo, maaga pa, mga minamahal. Amen. Bakit sa trabaho natin? Bakit sa school natin? Nagagawa natin maaga, mga minamahal. Amen. 15 minutes, 30 minutes, nandun na tayo bago mag-alas 7. Amen. Sa trabaho, sa school, napakaaga natin, takot tayo sa ating teacher, takot tayo doon sa ating boss. Bakit sa mahal na Panginoon hindi tayo natatakot, mga minamahal? Na sinasabi ng banal na kasulatan, may kapangyarihan magbulit sa dagat-dagatang apoy. May kapangyarihan magpala, magbigay ng buhay at mag-alis ng buhay, mga minamahal. Amen. Hindi ba natin inisip, mga minamahal, yung lahat ng meron tayo galing sa mahal na Panginoon? Amen. Yung iba sa atin, naisip na, mga minamahal, na pinagyaman na, sinasabi na nila, nagkaroon ako ng bahay, sasakyan, nagkaroon ako ng magandang negosyo dahil sa aking kakayanan. Wrong, mga minamahal. Mali po yung nakapag-iisip, mga minamahal. Amen. Matakot tayo sa mahal na Panginoon. Iwasan natin ang ganitong pag-iisip, mga minamahal. Pride na po ito, mga minamahal. Ito'y ikababagsak natin, mga minamahal. Ikasisira natin. Distraction ito, mga minamahal, sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sinasabi ni Kalong Timoteo 1:7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Binigyan tayo ng kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Binigyan tayo ng pag-ibig, ng sound mind, kahusayan, mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal, sa mga patutuo ng ating mga minamahal, mga kapatid, pag hinuhold up sila, sinasambit lamang nila yung hallelujah, praise the Lord. Amen. Be frozen in Jesus' name. Yung mga nanguhold up, naninigas. Yung mga rapist, naninigas, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Yung ibang ang holdupper, mga minamahal, amen? Nahahayuan pa, mga minamahal, amen? Nadadala pa ng mga kapatid na hinuldap, dinadala sa gawain ng mahal na Panginoon, amen? Nagiging kapatid na po natin sila, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sound mind, mga minamahal, amen? Nagiging maayos yung ating pag-iisip. Alam natin ang tama at mali, mga minamahal. Amen? Sound mind, kahusayan. At sinasabi ng banal na kasulatan, ang pagkatakot sa Diyos, mga minamahal. Amen? Ito po ay pasimula ng karunungan. Amen? At sinasabi, mga minamahal, amen? Kung tayo ay duwag, hindi natin may paglaban yung ating pananampalataya. Amen? Hindi tayo makadalo ng Biyernes. Hindi tayo makadalo ng Miyerkules, ng Linggo, sa gawain ng Malapeno. Ununa natin ang trabaho, yung ating mga, kung anuman, yung meron tayo, mga minamahal. Amen. Mas takot tayo sa kanila, hindi tayo takot sa Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan, amen. Yung duwag, sinasabi ng banal na kasulatan, amen. Yung duwag, mga minamahal, itapon sa dagat-dagatang apoy. Sa 1 John chapter 4, verse 18, walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan. Mga minamahal, amen. Takot tayong ipaglaban yung ating pananampalataya, ibig sabihin, may parusang naghihintay sa atin. At sinasabi ng Revelation chapter 21, verse 8, mga minamahal, ang mga duwag, itapon sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Amen. Isipin po natin ito, mga minamahal. Amen. Hindi po pala biro, mga minamahal. Amen. Matakot tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Yung iba nga, mga minamahal, inuuna ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sinasabi lagi ng kanilang mga employer, tatanggalin kita. Amen. Aalisin kita sa trabaho. Babawasan ko ang iyong sahod. Sinasabi, mga minamahal. Amen. Lumipas na ang ilang taon. 15 taon na sa trabaho. Subalit hanggang ngayon, hindi pa inaalis, amen, sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal na pension. Yung iba nga, mga minamahal, amen, dahil nga, mga minamahal, hindi na maharap yung paggawa ng report, mga minamahal, dalo sa gawain ng malapi noon, krusada dito, punta ng krusada, mga minamahal, amen, Bible study, mga minamahal, pinagre-report siya. Sabi ng kanyang boss, gumawa ka ng report sa trabaho mo. Anong kanyang ginagawa? Report, patotoo, mga minamahal. Amen. Sabi ng kanyang boss, nagalit. Hindi ito ang report na hinihingi ko sa iyo. Yung report ng trabaho mo. Amen. Dumating ang panahon. Nagkasakit yung kanyang anak dahil sa pandemic. Nagka-COVID, mga minamahal. Ipinatawag yung kanyang tauhan, yung ating beloved kapatid. Nagdala ng mga manggagawa. Nilay hands yung anak ng kanyang boss, mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, gumaling sa COVID yung kanyang anak. Amen. Ang sabi ng kanyang boss, magmula ngayon, amen, ako na ang gagawa ng iyong report. Ako na ang gagawa sa iyong trabaho. Ang gagawin mo lang, dumalo ka ng dumalo sa gawain mo. Ipanalangin mo kami. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po ba, mga minamahal, na ang pagkatakot sa Diyos ay ito pala yung karunungan. Amen? Ibig sabihin, pag naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon, na may takot sa Diyos, tayo na po pala ang pinakamatalino sa buong mundo. Daig pa natin yung mga nakaimbento ng mga kung ano, mga sasakyan, eroplano, mga bumbilya, mga minamahal, nakaimbento ng washing machine, lahat, mga minamahal, na sinasabing genius, sinasabi nila. Amen. Yung IQ daw nila, tumataas 200, mga minamahal, IQ level, mga minamahal. Napakataas ng IQ. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, sila ang mangmang sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Yung mga naglilingkod na may takot sa mahal na Panginoon, sila yung matatalino sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Dito po, mga minamahal, sa aklat ng Salmo, Kabanatay 111, talatay 10, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May babuting pagkaunawa ang lahat ng nagsisisunod ng kanyang mga utos, ang kanyang kapurihan ay mananatili magpakailanman. Amen. Hindi lang heavenly wisdom, mga minamahal. Amen. Maging mga
bagay na nasa sanlibutan. Amen. Daig nga mga minamahal. Amen. Sabi nga mga minamahal, yung ating mga minamahal mga kapatid, hindi nakapag-aral, hindi nakatungtong malaman ng grade 1, mga minamahal, nag-apply sa trabaho sa ibang bansa, ang in-applyan. Amen. Machine operator. Amen. Gumagawa ng keso, mga minamahal. Amen. Anong alam kung ating iisipin, mga minamahal, hindi nakatungtong ng grade 1. Amen. Natanggap bilang machine operator sa habag ng mahal na Panginoon. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, machine operator na, mga minamahal. Kaya totoo ang sabi ng banal na kasulatan, magiging matalino ang mga naglilingkod ng may takot sa Diyos. Hindi lamang sa espiritual na pagkaunawa, maging sa mga bagay na nasa sanlibutan. Amen. Magiging matalino ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya dapat lamang maging wais ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Maging marunong, mga minamahal, hindi toso, mga minamahal. Marunong, mga minamahal. Amen. May wisdom, knowledge and understanding, mga minamahal. Amen. At sinasabing may mabuting pagkaunawa ang lahat ng nagsisisunod sa kanyang mga utos. Amen. Ibig sabihin, lahat tayo, mga minamahal, hindi tayo mapapariwara. Hindi tayo mapapahamak. Hindi tayo sasama kung kani-kanino, mga minamahal. Amen. Hindi tayo maniniwala kung kani-kanino. Naka-stick lamang yung ating mga isip sa turo at aral ng ating tungpong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Hindi tayo maniniwala kung kani-kaninong turo na itinuturo sa atin. Bakit? Sinabi ng banal na kasulatan, may mabuting pagkaunawa ang bawat isa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya yung iba sa atin, nagpapatotoo sila, mga minamahal. Sabi nila, may mga ibang sekta, pumupunta sa kanilang bahay, sinasabi, brother, sister, dito ka na dumalo sa amin. Meron kang isang sakong bigas, meron kang sardinas, meron kang mga dilata, at libre pang pamasahe mo, hatid sundo. Pero anong nangyari, mga minamahal? Hindi sila dumadalo doon. Saan sila dumadalo? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Sinabi ng banal na kasulatan, may mabuting pagkaunawa. Amen? May sound mind, mga minamahal. Amen? Malinaw ang pag-iisip ng mga na may takot sa Kanya, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi na aklat ng 2 Timoteo 4:5, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ebanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo, mga minamahal. Amen. Yung ibinigay sa atin, mga minamahal, mga tungkulin natin. Amen. Yung ating mga kaligtasan, ipagtrabaho natin na may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Magtiis tayo ng kahirapan. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Mas mahalaga po pala ang pagsunod sa gawain, sa utos ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya pag sinabi ng ating pong mga ngaral, ating dear and beloved parents in the Lord, dumalo tayo ng 3 times a week. Huwag tayong umabsent. Amen. Dumalo tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, magtiis tayo ng kahirapan. Magpigil sa lahat ng bagay, mga minamahal. Gawin natin ang gawa ng ebanghelista. Kung anong ginawa ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tutularan po natin yung kanilang mga gawa, mga minamahal. Amen. Ang ating bang dearly and beloved parents in the Lord ay nagpayaman? Hindi po, mga minamahal. Amen. Inuna ba nila ang kanilang mga trabaho? Hindi po. Iniwanan nga nila itong mga minamahal. Amen. Para lamang maganap yung kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Huwag mag-alala, mga minamahal, ang mga tunay na anak ng Diyos na may takot sa Kanya, mga minamahal. Amen. Ang ating mahal na Panginoon, hindi nagpapabaya, mga minamahal. Amen. Hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak na naglilingkod ng may takot sa Kanya.
Lalong-lalo na mga minamahal talagang sakripiso. Kahit walang makain, kahit walang ulam, mga minamahal, walang kanin, mga minamahal, walang pamasahe, dumadalo pa rin ng 3 times a week sa gawain ng mahal na Panginoon. Masunod lamang ang utos ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa aklat ng Salmo 33:18, narito ang mata ng Panginoon ay nasa kanila na nangatatakot sa Kanya, sa kanila na nagsisiasa sa Kanyang kagandahang loob. Salmo 34:7, ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Mga minamahal, napakapalad natin kapag may takot po pala tayo sa ating dakilang Diyos. Amen. Ang mata ng mahal na Panginoon laging nakatitig sa atin. Saan man tayo pumunta. Amen. Anumang ating kalagayan, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan. Amen. Nasa atin ang mata ng mahal na Panginoon. At humahantong sa atin ang mga anghel ng mahal na Panginoon. Kahit walang kaaway na makalalapit sa atin. Walang mga karamdaman, mga pandemic, mga minamahal. Amen. Lahat mga nakamamatay na sandata na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Hindi iepekto. Amen. Hindi tatalab sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Kahit kung meron tayong mga pangailangan, mga minamahal, wala tayong makain. Amen. Wala tayong trabaho. Wala tayong mga bahay, mga minamahal. Ipagpasalamat natin sa mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon nga, walang bahay nung nagkataong tao, mga minamahal. Amen. During His earthly ministry, mga minamahal, kung saan-saan natutulog ang mahal na Panginoon. Amen. Tayo, pinagpala, buti nga tayo, mga minamahal. Kahit inuupahan, meron tayo, mga minamahal. Amen. Nakakatulog tayo sa malambot na higaan. Meron tayong nakakain. Amen. 3 times a week, mga minamahal. 3 times a day, mga minamahal. Iba nga, 5 times pa. Amen. Umagahan, merienda, tanghalian, merienda ulit, tapos hapunan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't ang mga tunay na anak ng Diyos hindi natatakot. Iisa lang ang kinakatakutan. Ang makagawa ng kasalanan. Mga bagay na hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Amen? Matakot tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung ngayon, mga minamahal, amen, nagagawa pa natin, mga minamahal, amen, hindi na dumadalo, live streaming na lang, matakot tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Isipin natin, mga minamahal, yung ating kaligtasan ng ating mahal sa buhay, nakasalalay yan sa atin, mga minamahal. Amen. Sinasabing, kung nais nating mapabuti yung ating mahal sa buhay, maglingkod tayo ng may takot sa mahal na Panginoon. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Isang miyembro ng pamilya, amen, maglingkod sa mahal na Panginoon. Sinasabing, ang buong sangbahayan ililigtas ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya kapag inuna pala natin ang trabaho, mga minamahal, sinabi natin, masama bang isipin ang ikabubuti ng aking pamilya? Hindi po masama. Amen. Mas mapabubuti ang ating mahal sa buhay. Mas mapapabuti tayo kung dadalo tayo ng 3 times a week sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. At hindi lang pagdalo, amen, ng 3 times a week, kailangan maaga, mga minamahal. Seryoso. Abutan pa natin yung mga pagpupuri. Amen. Joyful solemn, mga minamahal. Amen. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na tayo kanyang pinagpala, lahat ng ating mga karamdaman pinagaling, mga buhay natin binago ng mahal na Panginoon. Mula sa kahirapan, mga minamahal, amen, pinagpalang lubos, nagkaroon ng mga negosyo. Mula sa pagiging drug addict, lasinggero, mamamatay tao, rapist, magnanakaw, binago tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Wala tayong may gaganti. Hindi natin kayang bayaran ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Ipunin man natin buong kayamanan ng buong sanlibunan, hindi pa rin sapat upang mabayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. At narito po ang ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord.
Nais ko. God bless you, my brother Alvin, or beloved elder. Praise the Lord. Ayoko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, kailanman, samba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito'y malagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito'y malagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin. Habang inaawit natin ang awiting ito, mga minamahal, hinihiling po natin yung ating minamahal, mga bisita kanina na ating po binati, na sila'y tumayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kayo din sa ating mga beloved board members, hallelujah. Mahalaga ang kaligtasan ninyo. Hallelujah, inyong narinig ang mensahe ng kaligtasan sa hapong ito. Purihin ka, malang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ito'y mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso kong ito mamalagi sa'yo. Purihin ang ating malabay Jesus. Maminamahal sa ating mga beloved visitors, narinig ninyo ang mensahe na inyong nasaksihan, napakinggan sa hapong ito. Mahalaga sa atin ang may Diyos dahil hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, yaon lamang kumikilala, tinatanggap si Kristo na kanyang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Juan 1:12. Kung ang inyo pong napakinggang mensahe, maminamahal, ay paalala para sa mga anak ng Diyos, kami ay magpatuloy. Mahalaga na kayo po'y makakilala sa ng lubusan sa nag-iisang Diyos na nagmamahal sa tao. Alam niyo po ba na inyong mga karamdaman, yung mga problema ay pinahintulutan lamang yan para inyong hanapin ang katotohanan.
Dahil mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. Unang-una diyan ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapangatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong paniniwalaan na anumang klaseng karamdaman mayroon kayo kapag tumanggap kayo kay Kristo. Kapag nanalig kayo kay Kristo, kapag kayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, ang inyong mga karamdaman na bunga ng inyong mga kasalanan ay gagaling po yan sa pangalan ni Jesus. Kinakailangan kayo magkaroon ng pananampalataya dahil ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Faith cometh by hearing and hearing by the Word of God. Inyong narinig ang mga patotoo kanina, klase-klase mga patotoo, mga himala na hindi po gawa ng tao, kundi Diyos ang gumawa. Kaya kinakailangan kayo po ay maniwala, sumampalataya. Pangalawa po ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, o rather, pagsisisi sa mga kasalanan mo. Dahil lahat paminamalang tao ay nagkasala. Wala pong matuwid kahit isa, kundi lahat ay nagkakamali, nagkakasala. Kaya kinakailangan tayo mangumpisal sa Diyos, hindi po sa pare, hindi sa tao, hindi kung kanino man, sa Diyos mismo. Ikaw ay mangumpisal sa iyong kasalanan dahil si Kristo lamang ang makapagpapatawad sa iyong kasalanan. At ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kapag ginawa mo ito, itong 3 reglamentong ito, ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Katulad kanina, inyong narinig, inyong nakita, nanginginig, sila'y nangapuspos ng Espiritu Santo ng ating malapanin. Silyo yan ng ating malapanin upang kayo maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Ang taong walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kaya maminamahal, binigyan pa kayo tayo ng pagkakataon para makadalo, panood, maramdaman, makadalo sa tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon upang kayo po'y magkaroon ng tinatawag na pananampalataya. Kaya kung iyo pong pinaniwalaan ang aming sinasabi, simple lang sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, tanggapin si Kristo na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay. Isang tiyak na bagay, kayo po'y kahabagan ng Diyos. Isang tiyak na bagay, kayo po, minamahal, tayo po ay magiging tunay na anak ng Diyos. Napakasama na ng panahon. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po ba? Nag-declare na po ang Russia. Nagpakawala na po ang Iran ng talagang bomba na ikamamatay na ng tao. Maring pasimula, pasiklab na ng pangatlong digmaan, pangdaigdigang digmaan. Binitawan na po, minamahal, yung nuclear weapon nila. Grabe na ang pinsala sa kanilang kalaban. Grabe ng Israel, minamahal. Gumupok ang mga building nila. Ito po'y hindi pinagtuunan ng media. Hindi po tayo binigyan ng alarma. Nagkakagulo sila, minamahal, ang problema sa Pilipinas na lahat ng mga tao na riyan na nag-asikaso ng ating pamahalaan ay lahat ay hindi nakarapat-dapat. Hindi nila pinagtuunan ang bagay na ito ng mga espiritual na dapat paminamahal isintro ng mga nangangaral ng Ibanghilyo. Anyayahan ang lahat ng tao na makapagsisi, lumapit na sa ating mahal na Panginoon dahil tayo na lamang yung natitira na kinahabagan ng ating Diyos, pinakikinggan ng ating mga dalangin na matigil na po ang lahat ng ito dahil bago po tayo mapahamak, nangako ang Diyos na tayo babalikan para tayo sasalubong sa Kanyang magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Kaya sa hapong ito, kung ibig mong makasama namin, maminamahal, sa pagbabalik ng ating mahalapan, itaas ang inyong mga kamay. Ipikit ang inyong mga mata, sumunod kayo sa aming mga panalangin, sa ating mga beloved visitors, sa ating live webcast viewers. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus. Banggitin ninyo, sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus. Salamat po sa araw na ito. Binigyan mo ako ng pagkakataon para makilala ka. Salamat sa Ibanghilyo na kaligtasan na aking napakinggan. Iyo akong minahal. Binigyan mo ako ng karapatan para magiging anak mo. Kaya sa hapong ito, ako'y makasalanan. Ina-admit ko, ako'y makasalanan. Patawad po. At sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Mahal na Panginoon, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. When puntong na ilang Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa king niyang lahat. Amen and amen and amen. Ipanalangin namin kayo, maminamalo po, mahal na Panginoon.
Sa unang dalangin, hallelujah, ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, kahabagan mo po ang managsitanggap sa iyo sa live webcast, YouTube at Facebook, dito sa aming minamahal na kapatid, aming bisita. Tulungan mo malapan isulat ang limang pangalan sa lahat ng buhay dyan sa kalangitan. Patawarin mo po sila sa po na kanilang mamahal sa buhay. Kahabagan mo po sila kung ano man ang kanilang mga kabigatan, problema, suliranin na inilapit kung anong dahilan, kung bakit sila narito. Ipakita mo sa kanila, buksan ang kanilang mga puso't kaisipan at kahabagan mo sila maging tunay na anak mo, mahal na Panginoon, mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Ito po ang samot dalangin namin sa matamis at mapayang pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Ngayon, maminamahal sa ating mga beloved brethren, sa ating lahat, kayo po na mga tumanggap. Ang sabi po ng banal na kasulatan, after that you receive Christ as your personal Savior, ang isa na lamang inyong gagawin ay bautismo sa tubig. Magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At lahat ng inyong pangailangan, lahat ng inyong kahilingan, pakikinggan kayo ng mahal na Panginoon. Hilingin ninyo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, humingi kayo at kayo'y pagbibigyan. At kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa hapong ito, humiling kayo sa kagalingan ng iyong karamdaman. Hallelujah, dahil sa pananampalataya natin, maminamahal, proven na po namin. Ang mga bulag dito ipinadilat ng ating mga kitungin, nilinis ng ating Panginoon. Ang mga cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes ay pinagaling ng ating Panginoon. Mangyayari po yan sa inyo kung kayo maniwala, kung kayo manampalataya na mayroong magawa ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Itaas ang dalawang kamay, tayo po'y manalangin lahat sa ating mga pangailangan. Opo, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin ng aming dearly beloved pastor, beloved mama, dear ng beloved children nila. Hallelujah, kaming lahat ay nanikluhod, nagmamakaawa, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Ibig namin, balapin, gumaling aming mga karamdaman. Tamnan mo ng pananampalataya ang lahat ng mga narito, lalo ng mga beloved visitors. Banggitin niyo po ang inyong mga karamdaman sa live webcast, YouTube at Facebook. Banggitin niyo yung mga karamdaman. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, demons of cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, ipatong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa karamdaman sa pangalan ni Jesus. Bulag, pipi at bingi. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Panlalamig, panlulupaypay, lahat ng uri ng mga kahirapan, cast out, cast out, cast out. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, masamang panahon sa aming bansa, tumigil ka pag-ulan sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Incurable sicknesses and diseases be healed. Complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you so much, my dear Jesus, for answering our prayers. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Purihin ang ating Diyos sa buhay at sa talagang mga pagsusumamong mga panalangin ng ating dearly beloved pastor, the earned prayers of our dearly beloved parents in the Lord. Yan pong lahat ng ating kahilingan, tinuguna ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung tatalon ka ngayon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, ibig sabihin, pinagaling ka na. Nalutas na ang problema mo sa pangalan. That is by faith, amen. Yan ay pananampalataya. O wag pagkalilangan. Jump and shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at mga minamahal.